Tingin ko konti lang ang manunod ng video na to kasi ang tagal ko na naman hindi nag-upload tapos mobile game pa ngayon. Kaya nga ngayon ko in-upload kasi April Fools. Kasi ang core audience ko console at PC gamers ba? Diba? Alam naman natin na marami sa mga yun ang galit sa mobile gamers. Ang dami sa kanila yung nagsasabi na yung mga mobile gamers, hindi daw totoong gamers. E ano palang tawag mo dyan, karpentero? At hindi ako pre, kasi noon, kahit ako, may issue din sa kanila. Buti naman na-realize ko din na bandang huli, pare-pareho lang naman tayong naghahanap ng escape, di ba? Na kahit anong platform pa yung gamitin natin, gusto lang naman nating lahat, maglaro. Kaya din itong topic na Flappy Bird yung napili ko kasi isa to sa nagbi-bridge mga mobile games at mga console and PC gamers. Nung kasigatang kasi nito, pre, 'di ba, halos lahat ng kakilala mo nagpo ng score nila sa Facebook na akala mo may mabuti silang nagawa. Wala ka naman kasing madidinig na pre, yung kapitbahay bahay namin ang galing mag-Flappy Bird. Ngayon, doktor na. Wala ka namang mababalita ang ganun eh. Nasa gina, nakaskor ka ng 10 sa Flappy Bird. Ano nang gusto mong gawin ko? Naiirita lang ako noon na bat pati yun kailangan pang ipost post Di ko din alam kung bakit ang baba ng pasensya ko dati. Pero mostly for enjoyment lang naman, di ba? nag-enjoy sila kaya pinost nila. At ang dami nilang nag-enjoy sa mobile game na to pre. Mga tuwang-tuwa sila. To the point na by January 2014, ito na yung pinaka na-download na free app sa iOS App Store. By that point din pre, kumikita na to ng $50,000 araw-araw o around $1.5 million sa isang buwan. Pero sa isang iglap, Bigla na lang tinanggal sa mga app store at taglaho na parang bula. Napakalaking success pero sinabi ng creator na game na to yung buhay niya at niresent na yung sarili niyang game bandang huli. Ba't nagkaganon? anong nangyari. Yan yung pag-uusapan natin ngayon at syempre, balik na muna tayo sa umpisa. Ang creator ng game na to, si Dong Nguyen na taga Vietnam. Sa Super Mario niya na discover yung gaming. Nalaro niya yon nung bata pa siya, kagaya ng karamihan sa atin. Mapapansin mo din naman na malaking inspirasyon yung Mario sa environment ng Flappy Bird, di ba? Na pag-uusapan pa natin mamaya. Dahil na humaling si Dong sa gaming, nag-aspire siya na maging isang game developer. Kaya nung 16 pa lang siya, natuto na siya mag-coding eh. At nung 19 na siya, nag-aral siya ng programming. Pagkatapos noon, nanalo pa siya ng internship sa developer na Punch Entertainment. Kaya mukhang nasa tamang direksyon na siya, di ba? Hanggang sa isang araw habang naglalaro siya sa telepono niya, napansin niya na yung mga games na kagaya ng Angry Birds, masyado daw komplikado. Advice lang ha, kung nalilito ka sa Angry Birds, siguro mag-ingat ka din kahit sa pag-inom lang ng tubig, kasi baka malunod ka pa. Dahil doon, sinimula na ni Dong yung pag-develop sa mas simpleng laro para sa mga taong always on the move. Pulang tatlong araw lang yung inabot nung naproduce na ni Dong yung game na ang pangalan pa nung una, flap flap ang inspiration daw ng game na to yung paddle ball na lang ng repetitive actions tapos bibilangin mo kung nakailan ka na kung kukontra ka naman na petix yung paddle ball napakasimple lang yung Flappy Bird, mas madali pa magbenta ng kondom sa pare kesa laruin yung Flappy Bird. Tama lang naman yung tanong mo kasi nung umpisa naman, hindi dapat ganun kahirap yung Flappy Bird o Flap Flap eh. Napansin lang ni Dong na sobrang boring, kaya tinaasan niya yung difficulty. Kaya nga pag umabot ka sa score na 10 points, makakakuha ka ng bronze, silver pag 20, gold pag 30, at pag lumampas ka sa 40 points, makakakuha ka na ng platinum. Kaya 40 ang platinum kasi nung naglive na yung Flap Flap, Nakakuha ng 40 points si Dong at doon niya ibinase. Mahirap na din maabot yung 40 na yon prea dahil tinaasan ni Dong yung difficulty at yung paghirap na yon, yun na siguro yung pinakamagandang desisyon na ginawa niya sa game na to na pag-uusapan pa natin mamaya. Kaya lang kakaumpisa pa lang pero nagka problema na agad yung Flap Flap kasi may nakauna na pala sa pangalan na yon. Kailangan palitan kaya mula Flap Flap, ginawa na lang Flappy Bird yung pangalan ng game. Ayaw ni Dong sa pangalan na Flappy Bird pre. Galit siya sa ipinalit niyang pangalan pero parang na no choice na lang siya. Oo nga, hindi ganong kaganda yung pangalan na Flappy Bird pero mas maganda ba talaga? yung flap-flap? Sige nga, subukan mo tanungin yung tropa mo na, pre, gusto mo mag-flap-flap? -flap? baka sapakin ka pa nun eh na ba't mo ko niyayaya mag flap flap ano bang pinapalabas mo pre pagtagal naman naging iconic din yung pangalan na Flappy Bird pagdating sa mobile games eh pero hindi nga lang agad agad nung una kasi nilangaw lang sa app store yung game walang pumansin parang dumaan lang at walang narating kagaya ng libo libong apps na dinadagdag sa mga app store araw araw pero hindi naman nanatiling ganun kasi pagkalipas ng halos isang taon ni review ni PewDiePie pa yung game alam mo naman si Pewds ba? Diba? isang bang lang ang daming pinalagong karir niyan at ganun din yung nangyari sa Flappy Bird. Biglang potok pre hanggang sa nag application na sa sari-saring app store. Ang daming nagbansag sa Flappy Bird na ito na daw yung bagong Angry Birds. Na ito na daw yung number one mobile game. Kaya nga kahit free game lang to, nang dahil sa in-game advertisement, sabi ni Dong sa interview niya sa The Verge, kumikita na siya ng $50,000 o mahigit 2 million pesos sa loob lang ng isang araw. diba tiba si Dong, diba? Success yung larunan na i-develop niya. Pero syempre, kung may pumapasok na positive, dyan na din mag-uumpisa yung mga negative. Ganun talaga, ba? Diba? Kung umaangat ka, dadami yung gusto magpabagsak sa'yo. Ganun na yung nangyari kay Dong, pre. Kasi doon na siya inulan ng mga reklamo. Ang isa pa kasing problema kay Dong, hindi niya matantanan yung Twitter eh. Mayat maya nakapost, mayat maya nakacheck, kaya yung mga complaints at pambubuli, mayat maya niya din sinasalo. Nagsimula sa maliliit at playful na tweets na dahil daw sa Flappy Bird na wala na siya ng buha. Tamang biroan lang. Ang problema din dahil siguro sa language barrier kasi biyat na misidong na hindi nagtatranslate ng maayos yung ibang biro kaya dinandam niya din. Kagaya nung isang troll na sinabihan siya na walong oras na daw siya naglalaro tapos dumudugo na daw yung mata niya. Parang sineryoso ni Dong tapos nabagabag pa siya. At habang sumisikat yung Flappy Bird, palala ng palala yung mga reklamo sa kanya pre. Sinasabihan siya na walang kwenta, ibabagsak daw nila yung game, na magpatiwakal na lang daw si Dong. Grabe pre nang dahil sa punyetang free-to-play mobile game na hindi naman binayaran bat parang luging-lugi sila. Mawawala talaga yung tiwala mo sa humanity. Kung hindi pa halata, ipagdidiinan ko na hindi ayos yung pambubuli at may aaminin ako. Alam kong hindi halata kasi napaka-angelic ng itsura ko pero may pagkabuli din kasi ako nung bata ako eh. Dinadaan ko lang sa biro pero isa yan sa pinaka pinagsisisihan ko sa buhay ko pre. Seryoso kung kakaya nilang talaga, magsosori ako sa bawat isa sa mga kinupal ko dati kasi pinagsisisihan siyang ko talaga. Pero sa akin lang naman ah, kung babayaran mo ako ng dalawang milyong piso araw-araw, itawag mo na lahat ng gusto mong itawag sa akin okay lang. Tutulungan pa kita umisip ng ipang tatrash talk mo sa akin, yung masasaktan talaga yung feelings ko. Ipang pupunas ko na lang sa luha ko yung milyong-milyong pera na makukuha ko. Pero hindi ko katulad si Dong at lalo pang lumala yung mga reklamo sa kanya. Nauwi na sa death threat spray na inuulit ko nang dahil sa libreng mobile game. Parang tanga ba? Diba? Para mong pinagbantaan yung nagbibigay ng free sample sa grocery store kasi hindi mo nagustuhan. Hindi tama yon, 'di ba? Kaya hindi din tama yung ginagawa gawa kay Dong. Pero hindi lang yun yung problema ni Dong pre. Kasi marami yung nagsasabi na ninakaw daw ni Dong yung Flappy Bird sa PUPU vs Cactus na lumabas two years before yung Flappy Bird. Nakikita ko yung similarities, pero hindi ko naman sasabihin na kinopia yung mismong game. Alam mo ba kung ilang libong mobile game yung papunta lang sa kanan at pipindutin mo lang para umiwas sa obstacle? Kaya hindi ko talaga nakikitang ninakaw at sabi din ni Dong, hindi niya daw alam yung mobile game na yun. Ang dami na ba? Diba? Pero hindi pa din dyan natatapos yung mga reklamo sa Flappy Bird Pre. Mga teacher at magulang na yung nagrereklamo na naaadik daw yung mga bata sa game na to na iyon na yung pinaka walang kwentang reklamo sa lahat. Subukan mo sa akin i-comment yan. Ang i-reply ko sa'yo, hindi ko na problema yon tanga. Kasi kunwari ito yung anak mo tapos maiisip mo, ah, i-reklamo -re ko yung Jollibee, sila yung may kasalanan. wag mo lagi ipakainin ng Jollibee yung anak mo, gunggong. Huwag mo isisi sa iba, ba? Diba? Kagaya nga ng sabi ko, dadami talaga yung ganyang problema pag sumisikat na. Pero pati yung mismong pagsikat na yon pre, pinupunti na. Sa interview kasi ang sabi ni Dong, hindi siya gumamit ng kahit anong promotion sa game. Naswinerte lang talaga siya kaya nagboom yung laro. Hindi naman naniwala yung tech vlogger na si Carter Thomas. Ang hinala niya dinaya daw ni Dong. Ginamita ng bots yung Flappy Bird para umangat yung ranking sa mga app store. Inimbestigahan ni Thomas yung mga review sa app at naghihinala siya na yung ilang review daw may mga salita na paulit-ulit ginamit. Pinunan niya din na may mga negative reviews daw pero ang ratings na binigay 5 stars pa din. Pero makinig ka sa akin pre. Ang dami ko nang na-handle na Amazon accounts at nangyayari talaga yun. Kahit nga sa Lazada o Shopee, makakakita ka ng review na ang pangit nito. Walang kwenta, walang hiya yung seller, wag nyo bibilin to. Tapos ang rating, Five stars pa din. Marami talagang bobong reviewers pre, kaya mahirap pagbasihan yun. Ang sinabi na lang ni Dong hindi siya magko sa article na yun. Pero tinanong niya din na kung pinake niya daw, bakit hindi pa tinanggal ng Apple yung game niya. Marami din yung nagtuturo sa Reddit post na to, kaya na-discover ng mga tao yung game. At syempre, sa video na ginawa ni PewDiePie, kung bakit umangat ng mabilis yung Flappy Bird. Pre, halos imposible ng mapatunayan kung may manipulation ba na nangyari sa ranking ng game at kung meron man, gano'n ba kalala? Kasi posible naman talaga na nagkataon lang kung bakit pumutok eh, ba? Diba? Kahit nga si Thomas, sabi niya posible naman na katulad lang ng Gangnam Style yung nangyari dito na napakagandang comparison. Kasi wala naman ako nakikitang dahilan para sumigat yung kanta na yun ng ganun katindi pero eto tayo ngayon. Pwede mo sabihin na ganun din yung nangyari sa Flappy Bird, ba? Diba? Kaya hindi mo pwede rekta sabihin na dinaya. Kaya kaya lang kung hindi naman paratang, fake news naman ang binabato kay Dongat sa Flappy Bird pre, hindi na naubos. May kumalat na balita na may pumatay daw sa sarili niyang kapatid, pinagsasaksak niya daw dahil natalo daw yung score niya sa Flappy Bird. Dahil sa headline na yan, kahit pa peke, hindi ka na magugulat kung bakit kumalat diba? Interesanteng kismis eh pinagsasaksak dahil sa scores of Flappy Bird na nakadagdag pa sa mga inireklamo kay Dong. Ang bigat, lalo na kung iisipin mo na one-man team lang siya. Pero pre, kahit na nagpatong-patong na yung mga problema niya na yan, kung tutusin, ang dali lang solusyonan ng mga problema niya eh. Total malaki na yung kinikita niya. Pwede na siya kumuha ng social media manager, ba? Diba? Para iwas stress sa mga trolls at may iba nang mag-address sa mga complaints at makipag-engage sa mga fans. Pwede din siya kumuha ng PR agency para linawin yung mga fake news at para lalo pang mapatatag yung pangalan ng Flappy Bird. Kaya lang pre ayaw ni Dong eh. Gusto niya lang ng simpleng pamamaraan. Ang daming ang investor ang gusto tumaya sa kanya eh. Ang laking pera nun pre. Pero tinanggihan ni Dong kasi ang trip niya lang talaga manatiling indie developer. Sa totoo lang pre hindi ko magets yung ganong plano. Pero nire ko yung decision niya na yun. Kaya lang, nang dahil sa kagustuhan niya na yun, makikita mo na pati yung mismong success niya magiging problema na din, di ba? na overwhelm na siya. Hindi niya na masagot lahat ng nag i -inquire sa kanya. Pati yung mga press, dinadayo siya sa sarili niyang bansa para lang ma-interview siya. At dahil sa nagpatong-patong na yan, yung mga importanteng updates na kailangan niya gawin sa Flappy Bird, hindi niya na masabayan. Dahil mag-isa lang siya, nalulunod na siya sa mga bagay na kailangan niya gawin. Kasi isipin mo naman, pre, kung may maliit ka na karinderiya, pero ang sumusugod sa'yo, sing dami ng customer ng Jollibee. Tignan natin kung hindi ka ba masisiraan ng bait nun at mukhang ganun na yung nangyayari kay Dong sabi niya yung tagumpay daw ng game na ginawa niya yung sumisira sa simple niyang buhay kaya nauwi na sa galit yung nararamdaman niya para sa Flappy Bird ang bigat nun pre nung una proud na proud ka tapos bandang huli kinamuhian mo na hindi niya rektang sinabi pero base sa mga nakita ko pakiramdam ko plano niya talaga gawa ng part 2 yung Flappy Bird eh kaya lang dahil sa mga nangyayari pinag-isipan na lang ni Dong na tigilan na yung game na nagpasikat sa kanya pero tignan mo ah pati yung pagtigil sa game, ginawaan pa din talaga ng issue. May mga outlet sa Vietnam na nagre-report na kaya lang daw ipupull out yung Flappy Bird kasi ididemanda ng Nintendo. Na oo nga, makikita mo na yung environment ng game inspired sa Mario. Pero di ba sabi ko nga yun ang first game na nalaro niya. Kaya para sa akin, nagbabayad lang siya ng homage o parang shoutout lang sa Mario. Hindi naman binakat yung pipes, tsaka magkaiba naman yung mechanics nun sa game eh. Kailan ba namatay si Mario sa pipes? Eto tuwang-tuwa nga siya sumuot doon para makapaglaro sa imbornal eh. Wala namang issue pero binibigyan nila. Isama mo pa na pati yung positive na pagsikat ng game, nagiging problema. Hindi na ma-handle ni Dong yung game niya dahil masyado nang sumikat, kaya napa tap out na siya. Kaya nung Feb 8, 2014, nagbigay na ng warning si Dong na after 22 hours, ipupull out niya na sa mga app store yung Flappy Bird. Nagbabala na para magdownload na yung mga gustong magdownload kasi wala na siyang plano ibalik. Nilinaw niya din na yung desisyon niya walang kinalaman sa demanda o sa legal issues. Kahit nga Nintendo pagtagal sinabi na wala silang kinalaman sa pagkawala ng Flappy Bird eh. Hindi nila din demanda at walang cease and desist, sadyang fake news lang talaga yung kumalat. Ang hindi fake news yung warning ni Dong. Kasi pagdating ng takdang oras, nawala na talaga yung Flappy Bird sa mga app store at hanggang ngayon, hindi na bumalik. Nung in-interview siya ng Forbes kung bakit niya ginawa yon ang sagot ni Dong, dapat na naman daw kasi panandali ang game lang ang Flappy Bird. Tamang pamatay oras lang, ilang minuto mo lang lalaroin tapos ibababa mo na. Hindi niya daw inasahan na masyadong maaadik yung mga maglalaro at hindi siya makatulog kakaisip sa mga yun. Na hindi ko maintindihan kasi di ba nga yun yung mismong point? Para na din kasi niyang sinabi na may tindahan ako dati kaya lang sinarado ko kasi masyadong maraming namimili. Kung ayaw mong may namimili, edi wag kang magtinda. Pero doon din talaga ako believe kay Dong eh kasi kahit na hindi ko siya maintindihan, Sinunod niya pa din yung prinsipyo niya At mukhang hindi talaga pera-pera yung habol niya Kasi pre kung gugustuhin niya lang Imaximize yung profits niya kaya niya pang i-times 10 yung kinita niya doon eh. Magbenta siya ng merch, di ba? O kaya mag-offer ng walang ad sa game for a fee. O kaya i-license niya. Kasi dahil naging sensational na yung game kung papayag lang siya, maraming gugusto na gumawa ng Flappy Bird the movie, di ba? Pero hindi yun ang gusto ni Dong kasi alam niyang katangahan yung movie na yun. Ano ba namang movie yung gagawin mo tungkol sa ibo na mukhang isda? Isa pa kung ayaw niya nang alalahanin, di ibenta niya na lang yung Flappy Bird, di ba? ayun, hindi na siya may stress sa reklamo, hindi na siya makukonsensya. Tapos, ang laking pera nun, pero inunahan na ni Dongpre, Pre. Sabi niya, hindi niya daw ibebenta, kaya huwag ka nang mag-inquire. Alam mo yung expression na parang ang nagtampo sa bigas? Ganito yung dahilan kung bakit na-invento yung expression na yun. Kaya lang yun yung gusto ng tao eh ano ba naman ang magagawa natin? Tsaka admirable din pre kasi talagang pinanindigan niya yung pinaniniwalaan niya. In some ways naman maganda na umawat na siya habang nasa tuktok pa siya, 'di ba? Tignan mo na lang yung nangyari sa Angry Birds, pinudpod nila. Sinagad nila sa puntong kung magkakaroon ng bagong balita doon, wala nang may alam At least yung Flappy Bird pag naalala mo may konting sentiment pa din, 'di ba? Pag narinig mo yung Flappy Bird, maiisip mo, punyetang laro 'yun. Pero Punyetang pagmamahal, di ba? Kaya nga nung nawala na sa mga app store, ang daming phone yung nagsulputan sa eBay. Yung mga teleponong may Flappy Bird umaabot sa presyong $1,500 at ang daming pumapatol sa mga yun, pre lalo na yung mga hindi nakakaalam kung ano yung APK. Yung ibang bid nga umaabot ng $90,000 eh o mahigit 4 na milyong piso. Kaya kahit pag pagsamasamahin mo pa yung kidney nyo ng buong pamilya mo, mas mahal pa din yung Flappy Bird. Kaya nga lang wala ding nangyari sa mga telepono na binibenta na yon kasi ang batas ng eBay, pag magbibenta ka ng phone, kailangan naka-factory settings. Kaya sorry sa mga scalpers. Technically, hindi naman sila scalpers, pero ganoon na din eh, diba? Kaya tingin ko, okay na din na ganun yung nangyari sa game eh. Nawala, na hinahanap pa din ng mga tao. At hindi naman totally nawala yung Flappy Bird eh. Pero ang pag-usapan na muna natin, si Dong ano na bang nangyari sa kanya pagkatapos tanggalin yung game. Bago niya tanggalin yung Flappy Birds, sinabi niya na hindi siya titigil sa paggawa ng games at tinupad niya naman yun. Ginawa niya yung Super Bowl Juggling, Swing Captors 2 na nagkaroon pa ng Part 2, at ang huli niyang nirelease na game noong 2022 kaya nagpatuloy pa talaga siya. At pagtagal din, binalikan naman ni Dong yung Flappy Birds pre, hindi niya kinalimutan. Nilabas niya yung Flappy Birds Family, kaya nga lang exclusive yun sa Amazon Fire TV, kaya marami yung hindi na nakatry. Doon may mga bago ng obstacles at ang main addition, yung multiplayer mode sa game. Nagkaroon na ng two player mode sa Flappy Bird. Tingin mo ba gusto magkatotoo ni Dong yung fake news na magkapamilyang nagsasakan dahil sa Flappy Bird? Mukha, pero ewan natin. Di natin masabi. Di ko naman personal na kilala si Dong eh, Bakit sa akin mo itatanong? Tapos nun, yun na yung huling naging update sa Flappy Bird. Wala ng balita kung ibabalik pa ba sa mga app store o kung dudugtungan pa ba ulit. At sa totoo lang, wala akong pakialam. May naglabas ng browser version, yung Flappy Bird IO. Pwede mo na siyang malaro sa google chrome kahit pa sa phone trinay ko siya, naglaro ako ng konti pero hindi ko pa din magets wala akong makitang dahilan kung bakit gugustuhin mo torturing yung sarili mo sa larong to, kung galit ka talaga sa sarili mo edi makipagpintuhan ka na lang sa foreigner na pipi na walang kamay pero alam ko naman na kahit hindi para sa akin yung ganitong klase ng game, subjective to ba? Diba? at marami yung nakaka enjoy sa Flappy bird, at isa pa kung tama yung opinion ko kay dong kahanga-hanga talaga siya, ba? Diba? Tingin ko kailangan pa natin ng ganong klasing devs na mas importante yung mismong game kesa sa kikitain. Pero opinion ko lang naman yun. Ikaw ba pre, isa ka din ba sa mga nakasira ng telepono dahil sa Flappy Bird? Comment mo sa baba, pag-usapan natin. Tapos pakilike na din tong video, subscribe ka na din para makita mo yung mga susunod na videos. Yun lang yun na yan.